Binuntis mo ako! Pero iba ang pinakasalan mo! Pananagutan kita! Pero kahit kailan, hindi kita pwedeng ibigin! Oo! Aminin ko! Mahal kita! Nang dahil sa salapi mo! At nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa akong pumatay at mamatay! Katawan ko lang ang minahal mo! At hindi ang pagkatao ko! Mr. Romantico. Kumusta po kayong lahat, mga giliw naming tagapakinig? Inaanyayahan ko po kayong pakinggan ang pagsasadula ng mga liham kasaysayan ng pag-ibig na padala ng ating mga tagasubaybay at bibigyan buhay ng inyong mga paboritong bituin sa radyo. Mga kasaysayang nagtatampo ng mga pusong sugatan, mga pusong sawi, at mga pusong punong-puno ng pagmamahal. Lahat pong yan dito sa ating dulang. Mr. Romantico. Kapag mahal mo ang isang tao, handa kang ibigay mo sa kanya ang lahat para maramdaman niya panghalaga niya sa iyong buhay. Ngunit paano kung bigla niyang tuldukan ang inyong relasyon dahil may nakakubling kadahilanan kaya handa ka niyang iwan? Magpapatuloy ka pa rin bang siya'y mahalin ng lubusan? Sabay ang katanungan, kasalanan ba? Magandang umaga mga kaibigan, narito na ang kasaysayang tampo sa ating palatuntunan. Ang sulat ay padala ng isa nating taga-subaybay mula pa sa malayong lugar ng Romblon at siya'y nagpatago sa pangalang Nonoy. Dear Mr. Romantico, kwento ito ng isang taong sobrang mahalaga sa akin. Siya si Ann. Pareho kami noon nagtatrabaho sa isang sikat na KTV bar noon sa Quezon Avenue. Waiter ako habang si Ann naman ay isang guest relation officer o GRO na mas kilala sa alias na Shumara. Noy! Sabay na ako sa'yo! Akala ko hindi ka sasabay sa akin ngayong gabi. Kaya nauna na ako. Hindi natuloy yung pamiting ni Manay Divine, kaya pinauwi na lang kami. Grabe nga yung shift. Ang daming kliyente kanina. Peak season talaga pag February. Maraming naghahanap ng intimate touch, lalo na yung mga dirty old men na hindi na matake yung mga asawa nilang amoy lupanan. Mukhang galante yung kliyente mo kanina. Ay, sinabi mo pa. Alam mo, laki ng tip na binigay sa akin. Wow, mabuti naman kung ganun. Pero, pansin ko kanina, Nonoy. Tingin ka ng tingin sa akin. Bakit? Nagsiselos ka ba sa sweetness namin nung matanda? Hindi naman sa nagsiselos. Binabantayan lang kita. Baka kasi, nababastos ka na nung matandang yon. Kahit na GRO ang isang babae, eh wala pa rin silang karapatan na magsamantala sa inyo. Salamat naman. Salamat sa concern mo sa akin. Siyempre. Hindi ka na iba sa akin, Ann. Best friend tayo. At mahalaga ka sa akin. Anong nangyayari sa'yo? Kinikilig ka ba? Natuwa lang naman ako. Anong sabihin mo sa akin na mahalaga ako sa'yo? Alam mo, gustong gusto ko kapag nagbablash ka. Naku! Huwag kang magsasalita ng ganyan, ha? Kasi baka mamaya, ma-fall ako sa'yo. Alam ko na, gutom lang yan eh. Tara, kain tayo dun sa bukas na burger stand dun. Libre kita. Okay, sabi mo eh. Halika, mag-usap tayo.
Bakit po, Ate Bing? Boyfriend mo ba si Nonoy? Ay, hindi po. Magkaibigan lang po kami. Bakit mo nga itanong? Iba kasi yung closeness niyong dalawa. Para bang may gusto ka sa kanya? Hmm? Ate naman. Kahit i-deny mo pa, halatang gusto mo siya. Hindi may tatanggin ang kilos mo, An. Ikaw ah, kung ano man ang nararamdaman mo para sa lalaking yun, pwes itigil mo. Teka, Ate Bing. Eh ano naman masama kung magmahal ako? Dahil nakakasagabal ang pag-ibig sa trabaho mo. Ang laki ng kinikita mo bilang escort girl at saka GRO. Tapos kapag nagkaasawa at nagkaanak ka, malulosyan ka lang. Alam mo naman pinagkakakitaan natin yung ganda mo. Kaya pahalagahan mo. Mas magandang isipin ng mga lalaki ng kliyente mo na dalaga ka. Alam mo, sa totoo lang, gusto ko lang tumigil sa pagiging escort girl at GRO. Titigil ka? Oo. O eh, tapos ano magiging trabaho mo? Kasambahay, tindera, street sweeper? Eh, ang mahalaga, marangal ang trabaho na yan. Hindi tulad ko. Kumikita nga ng malaki. Gabi-gabi naman ako nababastos. At ngayon mo pa talaga sinasabi yan? Sige, tumigil ka! Pero tignan lang natin kung hindi maghirap yung buhay mo. Sigurado ako hindi mo kakayanin. Dahil ang pagiging escort girl at saka GRO natin ang nagbigay sa atin ng maraniyang buhay. Ano ngayon kung nanghuhut-hut tayo ng mga pera sa mayayamang lalaki? Eh mga tanga sila, ano magagawa natin? Bastaan, tandaan mo, ikaw si Shumara, ang babaeng may alindoog na kinababaliwan ng mga lalaki. Huwag mo sayangin ang kagandahang binigay sa'yo ng Diyos para lamang sa isang lalaking katulad ni Nonoy. Mr. Romantico. Mr. Romantico, pinagbawalan si Shumara sa kahit sinong lalaki, lalong-lalo na sa akin, dahil makakasira daw ito sa trabaho ng kaibigan ko. Kahit masakit sa akin, inunawa ko na lang ang sitwasyon. Kahit tago ang aking totoong nararamdaman para kay Shumara, ginampanan ko pa rin ang pagigisang supportive na kaibigan. Samantala, isang gabi, dumating ang isang pagkakataon na magpapabago sa buhay naming dalawa. An, may bago kong kliyente na ibibigay sa'yo. Politiko. Gusto magpa-escort. Talaga? Malaki ang kikitain ko dyan kapag nagkataon. At teka, sino bang politiko yan? Si Ronaldo Betancourt, yung dating governor at lolo ng present governor ng province natin na si Ruel Betancourt. Talaga? O ano, Shumara? Interesado ka ba? Sige, ate! Gawa ko yan! An, ayan na yung sasakin ni Congressman Betancourt. Ano, Ate Bing? Maganda na ba ako? Oo, okay, sis! Ba? Magandang maganda ka na. Uy, siguradong maaakit sa'yo si Lolo ko. Good evening, Congressman. Oh, siya ba? Opo, Congressman. Siya po yung sinasabi kong kapatid ko, si Shumara. Shumara? Very unique name. Ano po talagang pangalan ko, sir? Alias ko lang po yung Shumara. Mas gusto ko ang Shumara. Anyway, sige na, sakay na kayong dalawa. Naghihintay na si Lolo. So, Shumara, masaya ka bang kasama ko? Of course, honey. Dahil sa'yo, masiglang masigla pa ang buhay lalaki ko. Kahit na sabihin may edad na ako, ang hot mo talaga. Mas hot ka, honey. Mm.
Mukhang gustong-gusto nila ang isa't isa. Lolo, Samara? Kahit kailan. You never disappoint me, Alfred. Magaling kang pumili ng babae. Pareho kasi tayo ng taste, Lolo. Emmy, gawin natin yung ginagawa ni na Lolo at Samara. Oh, sure, babe. Hon, gusto mo? Iuwi mo na ako sa mansion mo para masubukan mo na ako kung gaano ako ka-hot. Hindi pa. Meron pa tayong imimi. Imimit pa namin si Gov. Bakit, babe? Makikipag-alyansa na ba sa inyo si Governor Rowell? Susubukin namin kumbinsihin si Rowell na magparaya kay Lolo para sa pagkandidato bilang gobernador sa susunod na eleksyon. Kailangan magkaisa ulit ang pamilya Betancourt para sa ikuulat ng probinsyang ito. Alfred, kilala ko si Rowell. Bata pa lang yun, swell na yun sa akin at sa mga magulang niya. Hindi siya magpaparaya para sa akin. Oo nga. Tama ang lolo mo, Alfred. Masyadong ambisyoso si Governor Rowell. Kahit na anong gawin yung pakikipag-usap, hindi yun makikipag-alyansa sa inyo. Kahit kailan talaga, black sheep talaga ang Rowell na yan. Sinusumpa ko talaga ang lalaking yun. Sana, hindi ko na lang siya naging apo. Han, baka tumaas naman ang blood pressure mo. Kalma lang, honey. Oh. Ay, Lolo. Nag-text sa akin si Rowell. Wala daw siyang panahon pag-usapan ng politika. Sige, kalabanin niya ako. Maglaban uli kami sa pagka-gobernador sa susunod na eleksyon. Wala na akong pakialam kahit na magkawatak-watak pa ang pamilya natin. Alfred, hindi ko siya uurungan kahit na apo ko pa siya. Mr. Romantico. Mr. Romantico, magulo ang politika sa probinsya na kinalakihan namin ni Xiomara. Magkakapamilya, nag-aaway-away dahil sa kapangyarihan. At hindi sinasadyang ma-involve ang buhay ng kaibigan ko sa politika dahil ang kliyente niya ang pinakamaimpluwensyang tao sa probinsya namin. Samantala, naging bihira ang pagsasama namin ni Xiomara simula noon. Hindi na kami sabay umuuwi dahil palagi siyang sinusundo ni ex-governor. Oo, nagseselos ako sa ginagawa nila. Pero, wala akong magagawa dahil isa lamang akong hamak na kaibigan. Nonoy! Oh, ikaw pala, Ann. Hindi ka ba susunduin ni ex-gov? Out of town si Ronaldo, kaya balik normal ulit ako. Next week pa siya uuwi. Alam mo, masyadong magulo yung pamilya Betancourt. Magkakapamilya, nag-aagawa sa kapangyarihan. Ganun talaga sa politika. Walang kaibigan, kamag-anak, o kapamilya. Ayoko nung ganun buhay. Mayaman ka nga. Wala ka namang maramdamang pagmamahal. Ann? Ano naman ang ginagawa niyo ni ex ko Bakit? Interesado ka? Wala lang. Don't worry. Walang sex na involved. Kasi, impotent na si Ronaldo. Believe it or not. Uy, nakahinga siya ng maluwag. Siyempre, ayoko nang nababastos ka eh. Kasi, kaibigan kita. Oh, kaibigan lang ba ang nararamdaman mo para sa akin? Oh, baka may mas malalim pa dyan. Ano ba sa tingin mo? Ay sus! Pakindot-kindot ka pa dyan. Alam ko na, Nonoy. Matagal na kitang kilala. Kaya alam ko ng bawat kilos mo. Oo, mahal kita.
kaso may mga hadlang. Kaya hindi ko may paramdam sa'yo ang totoong nararamdaman ko. Nonoy, ano ba? May sinasabi ka ba? Wala. Wala? Walaan. Tara na. Umuwi na tayo. Sir Alfred, pwede na raw po kayong pumasok sa office. Okay. Thanks. Well. Ikaw pala, Kuya Alfred. Maupo ka. Ano? Kumusta na si Lolo? Balita ako, may bago na naman siyang babae. Ayos naman si Lolo sa bago niyang babae. Maganda. Mukhang first class. Pag nakita mo yung babae, siguradong mapapahanga ka. Talaga? Okay, what's our agenda for today? Tungkol ba sa pondo ng mga projects mo ang pag-uusapan natin? No. Tungkol sa kandidatura mo sa pagkagobernador sa susunod na taon. Ilang beses ko bang sasabihin sa inyo na hindi ako magpapareya kay Lolo? Nagpaplano sina Lolo at Papa na magtambal sa susunod na eleksyon. Please, Ruel, magpareha ka na ha. Para sa ikabubuti ng bayan natin. Sa ikabubuti ng bayan? O ikabubuti lang ng pamilya natin? Ruel, isa-isang tabi mo muna ang ambisyon mo. Magpareha ka na kay Lolo. Kung gusto mo, tumakbo kang kongresista. Ipaubaya mo na kay Lolo ang pagiging gobernador ng bayang ito. No. Buo ng desisyon ko. Magsa-second term ako. Hindi ako magpapareha kay Lolo. Maglaban na lang kami sa darating na eleksyon. Oh. Hindi ko siya uurungan. Mister Romantico. Tulala sa isang tabi. Mister Romantico, aaminin ko, sobra akong nagselos sa sweetness nila ni ex-governor. Kahit na alam kong trabaho lang ito ni Xiomara. Bukod sa malaking tiwala ko sa aking kaibigan, na kahit kailan ay hindi siya magpapaloko sa sino mang lalaki na tulad ni ex-governor. Buisit talaga ang Ruel na yan. Gusto niya talaga akong kalabanin? Pwes, lalabanan ko rin siya. Hindi ako magpapasindak sa isang uhuging batang yun. Chill up lang, Ronaldo. Eto. Iinom mo lang yan. Xiomara, gigil na gigil ako sa batang yun. Tama lang talaga na sa lahat ng apo ko, siya lang ang hindi ko minahal. Han, hayaan mo na. Apo mo pa rin si Gov. Lamang ka pa rin sa kanya kasi mas may experience ka sa politika. Siguro nga natalo ka niya nung nakarang eleksyon. Pero malay mo, baka sa susunod ikaw naman ang manalo. O kung gusto mo rin, tumakbo kang kongresista. Hindi, Xiomara. Hindi ko uurungan si Ruel. Tutal, matagal ko na siyang itinakwil bilang miyembro ng aming pamilya. Bakit, Ronaldo? Gusto kong turuan ng leksyon ng lalaking yon. Kakalimutan kong apo ko siya. Gagawin ko talaga ang lahat para masira lang ang pangalan niya. At ikaw, Xiomara, ang alam kong makakatulong sa akin. Sige, Han. Just tell me kung paano ko makakatulong sa'yo. So, ibig sabihin, hindi ka lang basta escort girl, kundi espiya na rin. Kaso, Ate Bing, paano ko magagawa yun? Paano ko may espiyahan si Governor Ruel? Alam mo, simple lang yan eh. Di gamitan mo ng charm at saka alindog si Governor Ruel. Sigurado mahuhuli mo loob niya. Paano nga?
O eh kung ano yung ginagawa mo kay Governor Ronaldo, eh di gawin mo rin sa apo niya. Shumara, trabaho natin mga akit. Kaya yun ang gawin mo kay Governor Ruel. Kaso, kahit hindi ko pa ginagawa, nagkikilty na ako, ate. Eh, bakit naman? Siyempre, alam kong gagamitin ni Ronaldo laban sa apo niya yung makukuha niya impormasyon sa akin. Masisira ang pamilya nila na dahil sa akin. O, eh, ano? Malaki naman yung ipabayad sa'yo tsak ni Governor Ronaldo. Pero kasi, hindi ko lubos maisip na pwedeng masira ang isang pamilya nang dahil lang sa politika. Ganun talaga, Ann. Sa politika, walang kadugo dyan. O, teka, kailan ka raw magsisimula mag-espiya? Bukas, ate. Mr. Romantico. Mr. Romantico, nung una, hindi pinagtapat sa akin si Shumara na may bagong trabaho na ibinigay sa kanya si ex-gob. At ito ang mag-espiya sa kasalukuyang gobernador ng bayan namin. Kung nalaman ko lang ito agad, tututol ako at kukumbisin ko si Shumara na huwag ituloy ang plano dahil madadamay lang siya sa gulo ng ibang pamilya. Hi! Mukhang mag-isa ka lang, Governor Ruel Betancourt. Huwag kang maingay. Baka may makakilala pang iba sa akin. Nakadisguise ako ngayon. Oops! I'm sorry. Natatakot ka siguro na mahuli ka ng mga constituents mo na nandito ka. Hindi yon. Wala kasi akong dalang security. Eh, mahirap na. Marami pa naman akong kaaway sa politika. Anyway, hi, I'm Shumara. Shumara? Mm-hmm. Nice name, ha? Kakaiba. Ano yun, screen name mo? Yep. Total, mag-isa ka lang, Gov. Pwede ba kitang samahan ngayong gabi? Teka. Bago ako pumayag, may tatanong muna ako sa'yo. Sino ang binoto mo sa amin ng lolo ko noong last election sa pagkagobernador? Okay. To tell you frankly, binoto ko na ng lolo mo. Hindi sa pagmamaliit, no? Pero napakabata mo pa para maging gobernador. Well, that's your choice. In the end, ako pa rin naman ang nanalo. Hindi na rin matatawaran ang achievement ko for the past 2 years as governor ng bayan ito. I think we should set aside politics here. So, going back to my question, do you want me to accompany you tonight? Of course. I would be happy na samahan mo ko ngayon. Bukas and forevermore. Anyway, I want to know more about you. Saan ka pala nakatira? Malapit lang ako dito. Siguro mga 100 meters away. Saan ka naman ang nag-work? What if I tell you na isa akong escort girl? Oh, really? Sino-sinong mga personality ang mga nasamahan mo? Politiko ba? Celebrity? Nagsisimula pa lamang ako. Ganun ba? So, are you happy naman sa work mo? Yeah, happy na rin. By the way, baka kailangan mo ng escort service. Pwede ako. No. I don't need one. Baka magalit sa akin ang girlfriend ko. Oh, girlfriend? Kilala mo ba si Liz? Yung nag-iisang babaeng counselor sa kabilang bayan? So, taken ka na pala. But I'm willing to be your friend. At teka, may ibibigay ako sa'yo, ha? Here's my calling card. Just text or call me if you want. I will also advise the security personnel ng Kapitolyo
Nabigyan ka ng special pass. And I'll also talk to my secretary na papasukin ka kagad sa office if ever you want to visit me at my office. Wow! That's nice, Gov! So, can we be friends, Shumara? Lolo, ba't niyo ako pinatawag? Ano ang babalitan niyo sa akin? Alfred, nakahanap na ako ng taong tutulong sa akin. Oh. Para mapabagsak ang aking apo. Talaga? Sino? Si Shumara. Really? Ano naman ang gagawin ng escort girl niyo? Gagamitin ko siya bilang espiya kay Ruel. Si Shumara ang magiging source ko kung ano mga plano niyang pamangkin mo. Para alam natin kung paano natin siya lalabanan. Alfred, 10 months na lang eleksyon na. Kailangan na natin kumilos para mabawi natin uli ang Kapitolyo. Gaano kayo katiyak na magtatagumpay si Shumara sa ipinagagawa niyo sa kanya? From the very first day na makilala ko si Shumara, I knew she can be trusted. And I believe she will succeed. Matalino si Shumara. Sana huwag bumaliktad sa atin yung escort girl ninyo. Knowing Ruel, he's a charmer. Baka imbis na si Ruel ang mahulog kay Shumara, ang mangyari, kabaliktaran. I'm very confident na magiging successful ang mga plano ko. Watch me, Alfred. I'll make sure na pagsisisihan ni Ruel na kinalaban niya ako. Mr. Romantico. Mr. Romantico, isang buwang hindi pumasok si Shumara sa trabaho niya sa KTV. Labis akong nag-alala, kaya inalam ko ang dahilan. Pero nasaktan ako dahil nung minsang sinundan ko siya, nakita ko si Shumara na kasama ang pinakabata at kasalukuyang gubernador ng aming lalawigan, si Ruel. Selos ang naramdaman ko ng mga oras na yon. Dahil kitang-kita ko kay Shumara ang kasiyahang hindi ko pa nakikita sa kanya kapag kasama niya ako. Nonoy! Ikaw pala. Kumusta ka na? Ang tagal mo nang hindi pumapasok sa trabaho, ah. Meron lang kasi akong ibang racket. Mas malaki ang kita. Anong racket ang sinasabi mo? Nagpapakama ka na ba? Ano eh? Hindi, no? Bakit mo naman naisip yan? Sobrang baba na bang tingin sa akin? Hindi na lang pala si Ronaldo ang siniservisyuhan mo. Pati na rin pala si Ruel Betancourt. Teka, paano mo nalaman? Anong meron sa inyo ni Gov? Huwag mo sasabihin to sa iba, ha? Pero, binabayaran ako ni Ronaldo para mong espiya sa apo niya. Ano? Ginagawa mo yun, Ann? Pwede ba itigil mo yan? Delikado yan. Hindi, hindi to delikado. Kaya kong sarili ko. Masama ang ginagawa mo. Ikaw ang nagiging daan para lalong masira ang family nila. Hindi ka ba nakukonsensya sa ginagawa mo? Nakukonsensya ako, pero kailangan ko itong gawin. Nasimulan ko na eh. Wala na itong atrasan. Shumara, mahal kita. Ayoko mapahama ka. Ano eh? Nakikiusap ako sa'yo. Tama na. Tumigil ka na sa ganyang trabaho. Handa kitang tulungan na magbagong buhay ka. Ibibigay ko sa iyo ang lahat. Pagmamahal, dignidad, basta mahalin mo lang ako, Shumara. Sorry. Sorry, Nonoy. Pero hindi ko matatanggap ang pagmamahal mo. Shumara. Hindi kita pwedeng mahalin. At alam mo ang dahilan. Nonoy, kaibigan kita. At hindi ka mahirap mahalin. Pero hindi ang isang katulad ko na babaeng mababa ang lipad, ang
nararapat sa'yo. Good morning, Ma'am Shumara. Ah, sige po. Pasok na po kayo sa loob. Salamat, Sarah. Oh, Shumara. Come in. Have a seat. Thanks, Gong. So, kumusta ka na? How's life? Oh, I'm fine. Anyway, Gov, meron akong dalang pasalubong para sa'yo. Regalo ko to sa'yo sa first monthsary natin. Oh. Bilang friends. Wala naman sigurong laso nito, no? Sus, ko naman. Wala kang tiwala sa'kin. Oh, joke lang yun. Alam ko namang hindi mo magagawa sa'kin yun. Huwag ka na magtampo, please. Oo na, Gov. Hindi na ako nagtatampo. Alam mo ba, ako ang nagluto niya. Oh, talaga? Aba, patingin nga. Uy, mukhang masasarap ah. Dali, tikman mo na, Gov. May sinama na akong plastic spoon and fork dyan para pwede mo nagkainin. Oh, sige, sige. Taga, bubuksan ko. Ito na. Oh, bango ah. Masarap nga ah. Thanks, Shumara. Wala yun. Alam mo, mabilis talagang umandar ang panahon. Biruin mo, 1 month na rin pala tayong magkaibigan. Sana tumagal pang friendship natin. Ruel? Shumara? Gov? What do you think of me? Well, maganda ka. Sexy, matalino, and aggressive. Hindi ka ba na-attract sa akin? Na-attract ako sa'yo. Teka, sandali. And what if I tell you that I like you? Teka, ang bilis mo naman. Ganun talaga. Lalo na pag gusto mo yung lalaki. Napapalunok ka, Gov. Anyway, why don't you try me? Huh? Wala namang masama. Hindi ba? Shumara, kaibigan kita. Uso naman yung friends with benefits, hindi ba? You know, Gov, kung na-attract ka talaga sa akin, huwag mo nang pigilin ang sarili mo. Taka, kasi ako, tagal na ako nagtitimpi. Pero hindi ko na kaya pigilan pa. Sandali, please, Shumara, wag. Sandali, natutokso na ako. At saka, nasa governor's office tayo. No, tama na. Nandito tayo sa opisina ko eh. Nga pala. Pero, pag wala ka na sa office mo, hayaan mo sarili mo na matukso ka sa akin, Ruel. And I tell you, Gov, it's very worth it. Ang bawat segundong kasama mo ako. Mister Romantico. Mister Romantico, alam ko na nagpatuloy si Shumara sa pang-aakit at pag-iispiya kay Governor Ruel. Hindi ko na rin siya nakikita sa KTV bar na pinagtatrabahuhan namin. Hindi na kami nagkakasamang magkaibigan dahil palaging si Governor ang kasama niya. Samantala, maraming babae na mula sa mga political clan ang naliling sa aming gobernador. Kaya hindi pansin si Shumara. Bagamat sa loob ng Kapitolyo, may naririnig akong chismis na nauhumaling si Ruel sa isang escort girl. Talagaan?
Ganun kabilis na hulog si Ruel sa patibong mo? Oo, Ate Bing. Well, hindi naman ako nahirapan kasi from the very beginning, alam ko na, attracted ka sa akin. Hindi ako makapaniwala na napasa kamay mo ng pinakabatang governor ng province natin. And in fairness to Ruel, he's not bad. Mapait siya, gentleman. Hindi naman sobrang kagwapuhan. But I admit, ang hot niya. Sa tingin ko, Ate, gusto ko na si Governor Ruel Betancourt. Eh, Ann, paano yung pinapagawa sa ni Governor Ronaldo? Don't worry, Ate. Hindi ko nakakalimutan yun. Oy, mag-ingat ka, Ann, ha? Baka kasi may in love ka ng todo sa kanya. Mahirap na. Ay, hindi mangyayari yun. Oo, gusto ko siya. Pero hanggang dun lang yun. Hindi ako mai-in love kay Governor Ruel Betancourt. Hindi ka matanggal sa isipan ko. Siguro nga, talagang in love na ako sa'yo. Oh. Come in. Ruel. Oh, ikaw pala, Kuya Alfred. Busy? Hindi naman. Bakit? Mukhang malalim ang iniisip mo. Ah, alam ko na. Is it Liz? No, hindi. Then sino? Oh, wait, wait. Don't tell me nang iniisip mo eh yung newest girl mo. Si Samara? Ah, tama ka. Siya nga. Huwag mong sabihin na nahuhulog na ang loob mo sa babaeng yun. Paano si Liz? Aminin ko sa'yo, Kuya Alfred. Nahuhulog nga ang loob ko kay Samara. Kakaiba siya sa lahat ng mga babaeng nakilala ko. Palagi siyang may oras para sa akin. Unlikely is na sobrang busy sa political career niya. Kuya, she always make my day complete. Good for you. Pero marami pa akong hindi alam kay Samara. Kuya, can you help me? Paimbestigahan mo si Samara. Her background. All. I want to know more about her. Bakit ako? Please, Kuya Alfred, please. Well, okay, sige. Aalamin ko ang background ng newest girl mo. Lolo, sa nakikita ko kasi, mukhang nahuhulog na si Ruel sa patibong natin. Good. Pero, may konting pakiusap siya sa akin. He wants me to investigate Shumara's background. What? Bakit naman niya gagawin yun? He wants to know more about her special girl. Well, umuuna ako. Mas mabuti na yun kaysa mag-hire pa siya ng private investigator. Pero don't worry, Lolo. I'll fabricate all Shumara's information. Yun ang ipakikita ko kay Ruel. Sige, Alfred. Sa'yo ko na ipapaubaya yun. Anyway, we need more confidential info sa loob ng Kapitolyo. Sa ngayon, hindi pa sapat yung mga impormasyong binibigay sa atin ni Shumara. Ilang buwan na lang at filing na ng Certificate of Candidacy. We need juicy info right now. Yep. Para maisagawa na natin ang plano natin laban kay Ruel. Mr. Romantico.
Mr. Romantico, sa paglipas ng panahon, unti-unting nawalan ng oras si Shumara para sa akin. Dahil mas nakukuha ni Rowell ang atensyon niya. Masakit pero wala akong magawa. Ano ba naman kasi ang labang ko kay Rowell? Ang lalaking yun, mayaman, may impluensya, makapangyarihan, habang ako, wala. Kaya, pilit ko na lamang tinatanggap sa sarili ko, natalo na ako. At dapat ko nang isuko ang mga nararamdaman ko para kay Shumara. Napakinggan ko yung gubernatorial address mo sa radyo kanina. And it's a huge success! Congratulations! Oh, thank you. Medyo stressful nga lang kanina. Buti na lang at kasama kita. Alam mo namang ikaw ang stress reliever ko. Really? Happy ka naman ba na akong kasama mo ngayon? Yes. Oh. Anyway, may sasabihin ako sa'yo. Huwag kang magagalit, ha? Bakit? Ano ba yun? I got some info about you. Nagawa ko yan kasi napaka-misteryosa mo eh. Wala akong kaalam-alam na. Pinaiimbestigahan mo pala ako? Don't worry. You have a clean record. Totoo nga palang isa kang escort girl. Do you have a problem with that? No. Ayos lang sa akin yun. Yun lang ang nalaman mo sa akin? Meron pa ba akong dapat malaman? Wala naman. Pero, hindi ako basta-basta sumasama sa lalaki. Pinipili ko mabuting sinasamahan ko. I'm sorry, Shumara. Hindi mo na kailangan mag-sorry. Naiintindihan ko kung bakit mo ginawa yon. Gobernador ka, may karapatan kang malaman ang background ng taong sumasama sa'yo. Thanks for understanding. Siguro na tamang tao ang sinasamahan niya. Hindi niya nalaman yung tungkol sa pang-espiya mo? Fortunately, kay Congressman Alfred nang galing ang info. Eh, kasabot namin yon. Walang kaalam-alam si Ruel na inaaha siya ng sarili niyang kapatid. At malaki na yung nababayad nila sa'yo. Almost 200,000 na. Marami na rin akong naibigay na confidential information sa kanila. Kaya, lately, nasasabotahe ang mga projects ni Ruel. Pero, Ate Bing, parang gusto ko nang tumingin. Oh, eh bakit mo naman gagawin yun? Nakukonsensya ka? Oo. Hindi lang kasi si Ruel ang sinasabotahe nila. Pati na rin ang taong bayan. At saka, sa ilang buwan na magkasama kami ni Ruel, alam ko, isa siyang mabuting tao. Ay, naku, hindi totoo yan. Politiko kasi yan, kaya akala mo mabait. Ganyan din si ex-gob noon eh. Pakitang tao. Pero ano, lumabas din ang totoong kulay. Tao po? Tao po? Ay, Ate Bing, may tao sa labas. Sino kaya yun? Oh, teka. Aalamin ko kung sino. Magandang umaga po. May mga padala po para kay Ma'am Shumara. Ha? Padala? Opo. Ito po, oh. Mga kasama. Sir. Iba pa nyo na yung mga yan. Oh, sir. Ay. Teka, anong mga yan? Kanino galing? Ma'am. Galing po kay Governor. Ito pa pala yung bulaklak.
Pinabibigay po para daw po sa inyo. Ah, ang dami naman mga pagkain to. Parang binili niya isang grocery tapos hinatid dito sa bahay. Pakisabi kay Gov, salamat. Sobra kong na-appreciate ang regalo niya para sa akin. Salamat, Sumara, at sinamahan mo akong mag-dinner. Bongga tong dinner mo, ha? May pa-violin ka pa sa background. Ay nga pala, thanks dun sa mga regalo mo sa akin. Alam mo, nagulat ang ate ko. Hmm? Kasi ang daming pagkain. Parang binili mo yung buong grocery. Buti naman na gustuhan mo. Don't worry, hindi lang yun ang matatanggap mo mula sa akin. Marami pa akong ibibigay. Nakakahiya naman sa'yo. Oo, na-appreciate ko yung mga regalo, pero gusto ko lang malaman mo na hindi ako isang materialistic na tao. Ginagawa ko lang yon kasi gusto ko maging masaya ka eh. Sumara, alam mo ba, araw-araw, nahuhulog ang loob ko sa'yo. Tingin ko, mahal na kita eh. Sigurado ka? Ruel, escort girl ako. I really don't care kung escort girl ka. Actually, I really don't care sa past mo. What I really care is the woman in front of me. I want you to be my girlfriend. Sigurado ka? Ruel? Gugustuhin mo maging girlfriend ang isang escort girl na katulad ko? Look, ikaw ang governor ng bayang ito. I'm sure magiging malaking kasiraan ito sa'yo. Wala akong pakialam sa sasabihin ng iba. Because in the first place, wala naman akong ginagawang masama. Hindi naman ako kurakot. Nagmamahal lang ako. And how about Liz? Yung girlfriend mo? Wala na. Tapos na kami. Matagal na ako nakapag-break sa kanya. Liz is a good catch. Maambisyon. Makakatulong siya ng malaki sa political career mo. That is the reason why I broke up with her. Huh? All I want is you, Sumara. Ikaw lang. Well, sa totoo lang, happy na ako sa status natin. Ikaw ang papi ko. Ako naman ang escort girl mo. Hindi ko sinasabing ayoko sa'yo. Pero kasi, ano? I'm happy to be your escort girl. Huwag na muna tayong lumagpas doon. Governor. Mr. Romantico. Mr. Romantico, nalaman ko mula kay Sumara na nagtapat na nga ng pag-ibig si Ruel sa kanya. At kahit siya, inamin niyang may nararamdaman na siyang pagtatangi sa gobernador ng aming probinsya. Pero alam niya ang limitasyon niya. Magkaiba ang mundong ginagalawa nila. Bukod sa walang alam ang gobernador sa tunay na motibo ng kanyang pagdating sa buhay nito. Bakit kung sino pa ang... Nonoy, anong ginagawa mo dito sa labas ng bahay? Bakit hindi ka pumasok? Alam mo namang hindi ako welcome sa Ate Bing mo eh. Kumusta na kayo ni Gov? Eto, ayos naman kami. Nahulog na ba ang loob mo sa kanya? Nonoy, bakit mo naman naitanong yan? Mahal mo na ba siya? Sa totoo lang, parang ganun na nga.
Kaso nakukonsensya ko sa tuwing magkasama kami. Paano kaya kung malaman niya ang totoo? An, nag-aalala ako para sa'yo. Siguradong magagalit siya kung madiskubre niya ang sikreto mo. Baka kung ano na lang ang magawa niya sa'yo. Nonoy, nakikiusap ako sa'yo, An. Itigil mo na yung ginagawa mo. Bukod sa mga nganib ang buhay mo, sisirain mo ang tiwala niya sa'yo. At siguradong masasaktan siya. Lalo na tingin ko mahal ka ni Gob. Yun nga eh. Umamin siya sa akin na mahal niya ako. Kaya nangukonsensya ako. Kaso kapag umatras ako, baka si Ronaldo naman ang makalaban ko. Noon ay natatakot ako. Huwag kang matakot kay ex-Gov. Tutulungan kita. Gagawin ko ang lahat para maipagtanggol ka. Pakiusap ko lang sa'yo, Ann. Gawin mo ang tama. Para din to sa kabutihan mo. Mister Romantico. Mister Romantico, alam kong labis na naguguluhan si Shumara kung saan siya papanig. Sa kasinungalingan o sa katotohanan. Kaya bilang kaibigan at tagmamahal sa kanya, madalas ko siyang kumbinsihin na lumayo siya sa kasamaan. Hanggang sa napagpasyahan din niyang pumanig sa inaakala niyang tama. So, anong problema ng honey ko? May kinalaman ba to dun sa pinapagawa ko sa'yo? Ronaldo, pasensya ka na. Pero hindi ko niyata kayang traidorin pa ang apo mo. Nakukonsensya na kasi ako eh. Total, may mga naibigay na ako ilang sufficient documents para sa mga binabalak mo laban kay Romel. No, Shumara. Hindi pa pwede. Hindi pa ako satisfied. Sorry, pero ayoko na talaga. Shumara! Bakit ba hindi ka nalang magparaya sa apo mo? Total naman, ikaw ang nakakatanda. Hindi ko gagawin yan. Hindi ako aatras sa pagkandidato ko sa pagiging gobernador. Kung ganun pala, edi lumaban ka nalang ng patas. Bakit kailangan mo pang siraan siya? Ronaldo, kahit nasabihin mo pang suwail siyang apo, still, katugaw mo pa rin siya. Huwag niya sirain ang tuluyan ng pamilya ninyo ng dahil lang sa politika. Siya ang sumira sa pamilya namin. Alam mo, Shumara, nagtataka ako kung bakit sobra na lang ang pagtatanggol mo dyan sa apo ko. Bakit? May gusto ka na ba sa apo ko? Babe? Saan na yung security mo? At saka bakit ikaw lang mag-isa ang nagmamaneho? Shumara, ano man ang meron tayo ngayon, gusto kong maging formal na ito. Anong ibig mo sabihin? I want to be your boyfriend. Kahit ano pang sabihin nila, hindi ko sila pakitinggan. All I want is to be with you. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo? Mahal kita, Shumara. Bakit pa hindi mo ako maintindihan? Naiintindihan kita.
Pero kasi, worried lang ako. Kapag ako minahal mo, sigurado makakasira lang ako sa mga political plans mo. At saka, Ruel, meron kang dapat malaman. Ano yun? Niloko lang kita. Anong sabi mo? Ruel, escort girl ako ng lolo mo. At kasabot ako sa pinaplano nilang masama sa political career mo. Shumar, anong... Bakit? Napasubo lang ako, Ruel. Hindi ko naman gustong gawin yun. Anong plano ng pamilya ko laban sa akin? Yung mga projects mo para sa bayan na pumalya, ang lolo mo sumabotahin nun. At saka balak nilang magpalabas ng black propaganda laban sa'yo. Ginagawa nila yun? Oo. At ako ang ginagamit ng lolo mo para gawing instrumento para makahanap sila ng butas laban sa'yo. Ruel, naging espiya nila ako sa'yo. Ako ang naging source nila sa mga aktibidades mo. Oh my God. Hindi ko akalain na magagawa nila ito sa akin. Kaya nga, Ruel, hindi mo ko dapat mahalin. Binayaran ka nila. Tama ba? Oo, Ruel. I'm sorry. Napilitan lang akong gawin yun. Kasi natatakot ako sa lolo mo. Baka may gawin siya sa akin kapag hindi ako pumayag. Pinagkatiwalaan kita, Shumara. Minahal kita. Tapos ito lang ang gagawin mo sa akin. How dare you? Ang sama mo! Bababa na. Sa palagay mo, pagkatapos mo kong traitorin, mawawala ng pagmamahal ko sa'yo? Ruel! No! Ano man ang kasalanan mo sa akin ngayon, handa akong kalimutan. I still love you. Handa akong talikuran ng politika. Mapasakin ka lang. Mr. Romantico. Mr. Romantico, hindi naging madali para kay Shumara na aminin ng totoo kay Ruel. Pero ginawa niya pa rin. Bagamat alam niyang nasaktan ng gusto si Ruel, handa nitong kalimutan ang lahat dahil sa pagmamahal. Samantala, pagkatapos nun, sinubukang umiwas na ni Shumara sa pamilya ni Ruel. Bumalik siya sa KTV bar na dati naming pinagtatrabahuhan. At doon, muli kaming naging malapit sa isa't isa. Oh, Ann, ito na yung buy one take one burger mo at soft drink. Salamat, Nonoy. Libre mo ko. Sus! Maliit na bagay. Teka. Mm? Ayos ka lang ba? Iniisip mo pa rin ba siya? Oo, Nonoy. Aaminin ko sa'yo. Napamahal na sa'kin si Ruel Betancourt. Sabi niya sa'kin, mahal pa rin niya ako sa kabila ng lahat. Pero nag-decide na ako lumayo sa kanya sa sobrang hiya. Nonoy, kahit hindi niya sabihin, alam ko, deep inside, nasira akong tiwala niya sa akin. Kaya nga dapat lang na lumayo ka na sa pamilyang yun. Baka hindi mo alam, may binabalak na pala si Ruel laban sa'yo. Alam mo naman ang mga politiko. Kaya nga, hindi ako nagtitiwala sa mga yan eh. Hindi naman siguro ganun si Ruel.
Nakita ko naman sa kanya ang sinseridad sa mga sinasabi niya sa akin. Nonoy, ibang iba siya sa pamilya niya. An, alam kong wrong timing to. Pero gusto ko lang sabihin sa'yo na pag may problema ka, palagi akong nandito sa tabi mo. Handa kitang damayan. Nonoy. At hanggat hindi kay kinakasal, hindi ko sinasara ang posibilidad na maging tayo sa hinaharap. An, maghihintay ako. Kahit gaano pa yun katagal. Kumusta naman ang Suwail na gobernador ng bayang ito? Alam ko na ang balak niyo laban sa akin. You disappoint me, Lo. Kasi handa kang sirain ang sarili mong apo para lang dyan sa pansarili mong ambisyon. Ano? Talagang gumamit pa kayo ng escort girl para mag-espiya sa akin. Akala niyo siguro, Lolo, gumagawa ako ng anomalya sa Kapitolyo na pwede niyong gawing panira sa akin sa susunod na eleksyon. Ito lang po ang tatandaan nyo, Lo. I'm not you. Hindi ako katulad nyo na oportunista at papagsamantala. Lumayas ka sa harapan ko! Yes! Layas! Oo, alis na ako, Lo. Pero tandaan nyo, hindi ako uurong sa laban. At kapag siniraan nyo ko, ilalabas ko ng baho ng pamilyang ito. Lalong-lalo ka na, Lolo. Nagbibihis. Hindi ka ba sasama sa akin na magsimba? Masama ang pakiramdam ko, Ate Bing. Napapansin ko sa'yo parang gulong-gulong isipan mo. Kalimutan mo na si Noel at Ronaldo Betancourt. Tapos na ang papel nila sa buhay mo. Move on ka na, sis. Yan naman ang ginagawa ko eh. Kasi hindi ko pa rin makalimutan si Ruel. Kung totoong mahal ka noon, sana kinukulit ka pa rin niya hanggang ngayon. Eh, pero ano? Parang walang nangyari. Siguro nga, ate. Ganun ang mga politiko. Madaling makalimot. Tao po! Tao po! Sandali. Ako na magbubukas ng pinto. Sige. Magandang umaga po. Nariyan po ba si Ma'am Shumara? Bakit po? Ano po kailangan nila? Ma'am, sumama po kayo sa akin. Ha? Huh? Kailangan daw po kayong makausap ni Gov. Ronaldo. Hayop ka, Sumara! Ronaldo, please, tama na, nasasaktan ako. Baka sa akin. Ang lakas ng loob mong traidorin ako. Alam mo naman siguro kung ano ang kaya kong gawin sa'yo at sa pamilya mo. Huwag mo nang idamay pa ang pamilya ko. Bakit mo nagawa sa akin yun, ha? Hindi na kasi kaya pa ng konsensya ko. Yung pinapagawa mo sa akin. At saka, Ronaldo, mahal ko si Ruel. Mahal ko ang apo mo! Hayop ka talagang babae nga! Tama ka! Ang lakas ng loob mong sabihin sa akin yan! Anong akala mo sa sarili mo? Akala mong matatanggap ka namin sa pamilya? Hindi, Sumara! Ronaldo! Hindi ka nababagay sa apo ko! At kahit kailan, hindi ako papayag na maging party ka ng pamilya Betancourt! Ang isang tulad mong basura!
Mister Romantico. Mister Romantico, habang ikinikwento sa akin ni Shumara yung nangyari sa kanya sa bahay ni ex-governor, galit ang aking naramdaman. Nung mga oras na yon, gusto kong lusubin at patayin ang hayop na matandang yon. At sobrang durog ang puso ko nang umiyak sa aking balikat ang babaeng pinakamamahal ko. Tama na, Ann. Huwag kang mag-alala. Yung mga taong nang api sa'yo, pagbabayaran din nila yun sa Diyos. Maging matapang ka. Salamat. Hindi ko siguro alam ang gagawin ko kung wala ka sa tabi. Ann, may palapit na kotse. Governor Betancourt, anong ginagawa niyo rito? Shumara, pwede ba kitang makausap? Makausap? Para ano pa, Gov? Nonoy, kausapin ko lang si Ruel. Iwan mo muna kami. Sige, ikaw ang bahala. Shumara, nabalitaan ko yung ginawa sa'yo ni Lolo. Ako nang humingi sa'yo ng sorry. Hindi kanya dapat sinaktan ng ganun. Shumara, hindi ko hayaang masaktan ka ulit ni Lolo o nang sino man sa pamilya ko. Mahal na mahal kita. Hindi ako mahiyang ipagsigawan sa buong lalawigan na ikaw ang napili kong mahalin. Wala akong pakialam na kahit gamitin pa nila ito laban sa akin. Handa kong harapin ang mga tututol sa pagmamahalan natin. Shumara, alam ko mahal mo rin ako. Ipaglaban mo rin ang mga nararamdaman mo. Tulad ng paglaban ko sa mga nararamdaman ko para sa'yo. Pakiusap, Shumara. Tanggapin mo ulit ako sa buhay mo. At pinapangako ko sa'yo, ikaw lang ang mamahalin ko. Wala nang iba. Oh, Will. Shumara. Tinatanggap ko ang pagmamahal mo. Mister Romantico. Mister Romantico, sa paglipas ng panahon, nakita ko ang pagbabago ni Shumara. Muli, umalis na siya sa KTV na pinagtatrabahuhan namin. Nagdamit ng disente, kumilos ng disente, at para yun sa kanyang sinisinta. Sa totoo lang, masakit para sa akin na makita si Shumara na masaya sa piling ng iba. May halong kirot at panghihinayang ang aking nararamdaman. Pero wala akong masisi sa mga sakit na nararamdaman ko. Dahil alam ko, ako rin ang may kasalanan. Ang aking pagkakasala ay ang nagmahal ako ng lubusan sa isang taong may ibang minamahal. Oh, saan ka pupunta? At ano yung suot mo? Bakit ganyan? Saang prayer meeting ka pupunta? Sasamahan ko lang si Ruel sa groundbreaking ng bago niyang project, ate. Inimbitahan niya ako, so bakit ako tatanggi? Edi good luck sa'yo. So ano kayang pagpapakilala niya sa'yo doon? For sure, maraming local press ang darating. Proud naman ako na maging girlfriend niya. Kaso, medyo didistansya muna ako. Kasi ayoko mabahira ng press ang event. Alam mo naman, kotang-kota na ako sa chismis sa buong probinsya natin ngayong buwan. Oh, eh ano naman ang ginagawa ni Ruel para labanan ng chismis na kumakalat tungkol sa'yo? Wala naman kaming pakialam sa mga chismis eh. Pero syempre, medyo
Nagpipigil kami pag nasa labas. So, parang patago ang relasyon yung dalawa. Oo, ganun na nga. Okay lang ba yun sa'yo? Girlfriend ka niya, dapat maging proud siya sa'yo. Ate Bing, ayoko mabahira ng magandang reputasyon ni Ruel. Lalo na't malapit na ulit ang eleksyon. Na meron siyang girlfriend na ex-GRO. Kaya, okay na ako sa setup namin ngayon. Here it is. Ang pasabog ng taon sa ating probinsya. Basahin mo, Lolo. Governor Ruel, kumpirmadong may relasyon sa isang GRO. Good! Hindi pipikapin niya ng local tabloids kung hindi dahil sa pasabog ng kilalang radio announcer na si Lito Burrito. And guess what? Kung sino ang source? Ikaw. Yes, Lolo. Ako ang kumausap at nagbigay ng impormasyon kay Lito Burrito tungkol kina Ruel at Xiomara. And you know what? Negative ang impact ng pasabog sa mga constituents niya. Si Xiomara ang pinag-uusapan ngayon ng buong probinsya. Si Xiomara ang magpapabaksak sa political career ng ambisyoso mong pamangkin. Good job, Alfred! Good job! So, Lolo, sino nang napipisil niyong maging running mate against Ruel? Ang kailangan kong running mate, yung matalino, madiskarte at maaasahan. At ikaw yun, Apo. Are you interested to become my running mate? Of course, Lolo. It's a great pleasure to be your running mate. I'm quite confident na matatalo natin si Ruel. Ruel, okay ka na ba? Buti dumating ka na. Ano bang headline ng diyaryong binabasa mo? Pwede mo makita? Ito. Kung ganun, tayo na naman ang headline. Nilalait na naman nilang pagkatao ko. I'm sorry. No. Wala kang kasalanan. By the way, nasabi pala sa akin ng secretary mo na lumabas na yung survey sa pagkagobernador ng probinsya natin. I'm sure number one ka. Actually, no. Huh? Pangatlo ko sa lumabas na survey. Nangunguna si Lolo Ronaldo, second si Mayor Boborol. Siguro, dahil sa akin, kaya bumaba ang ratings mo. Xiomara, huwag mong sisihin ang sarili mo. Besides, hindi ako naniniwala sa mga survey. Pero kailangan mong manalo sa susunod na eleksyon. Kailangan ka ng probinsyang ito, Ruel. Don't worry. Gumagawa na ng paraan ang PR team ko. Xiomara, kahit anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin ang pipiliin ko. Talaga, Ruel? Kahit ako maging dahilan ng pagkatalo mo sa susunod na eleksyon? Mr. Romantico. Mr. Romantico, maraming pagsubok na dumating sa patagong pagmamahala ni Xiomara at Ruel. Pero naging matatag ang aking kaibigan. Minahal niya agad ang lubusan ang ama ng aming lalawigan. Ibinigay niya ang lahat para maibsan ang bigat ng mga problemang pasan-pasan ni Ruel. Ngunit, tulad ng sinasabi sa kantang Kasalanan Ba, mali ang magmahal agad ng lubusan. Ruel Betancourt,
Ganyan ka ba kasama, Lolo? Sisirain mong sarili mong apo para malagay ka lang sa kapangyarihan? Una sa lahat, ikaw ang unang tumalikod sa pamilya natin. Kinalaban mo kami. At pangalawa, sino ba ang gumawa ng mga anumalyang kinasasangkutan mo? Hindi ba ikaw? Hindi ako corrupt. Pero iba ang sinasabi ng DILG at Ombudsman. Malakas ang mga ebidensya nila laban sa'yo. At naghihintay na sa'yo ang kulungan. Lolo, apo. Wala akong kasalanan. Wala. Lahat ng ito, paninira niyo lang. Ruel, sumuko ka na lang. Wala ka nang magagawa kundi tanggapin ang kapalaran mo. Ikaw ang kauna-unahang gobernador ng probinsyang ito na masususpindi. Nakakahiya ka. Magbabayad ka, Lolo. At bakit ako magbabayad? Alam mo, huwag ako ang sisihin mo sa pagbagsak ng political career mo. Si Shumara, siya ang sisihin mo. Kung hindi dahil sa kanya, walang confidential info ang lalabas. Siya ang sumira sa iyo, apo. Hindi. Hindi. Alam mo, Ruel, may pag-asa ka pa. Lahat ng kinasasangkutan mo, pwedeng mawala na parang bula. Kung hihiwalay mo si Shumara, at kung magpaparaya ka, at makikipag-alyansa ka sa akin. Shumara, I think we should go separate ways. Ano? Pero, sabi mo lang sa akin na mahal mo ko, di ba? I changed my mind. I thought I love you. Pero malay pala ako. Bakit bigla na lang nagbagong isip mo? Tinakot ka ba ni lolo mo? Ano? Walang kinalaman dito si lolo. Ano nangyari, Ruel? Sabihin mo sa akin, ano? I just realized na mas mahalaga pa palang ambisyon ko kaysa sa'yo. Ha? Makasira ka sa reputasyon ko. Ayokong pagtawanan ako ng bayang ito dahil nag-asawa ako ng isang escort girl na tulad mo. Sama mo! Shumara. Pinaasa mo lang ako. Bakit nagawa mo sa akin ito? Anong kasalanan ko sa'yo? Para saktan mo ako ng ganito? Grabe yung pasabog ni Lito Burrito. Napakinggan mo ba yung sa radyo kanina, An? Ay, sigurado ako. Malaking dagok yan sa kandidatura ni Ruel. Oh, umiiyak ka na naman. Diba sinabi ko na sa'yo, kalimutan mo na yung lalaking yun? Ate Bing, bakit ganun? Kung sino pa yung nagmamahal ng totoo, siya pa yung madalas na iniiwan. Bakit ako binigyan ng Diyos ng ganitong kirot sa dibdib? Anong kasalanan ko para mangyari sa akin ito? Kasalanan bang mahalin ko siya ng lubusan? Oo, kasalanan mo. Nagmahal ka ng lubos sa isang maling tao. Ay, sorry ah. Kasi ako nagpasok sa'yo na maging escort girl. O hindi ka na nagpagamit kay Ronaldo, hindi ka masasaktan ng ganito. Sa susunod, Shumara, ma-inlove ka sa taong kaya kang tanggapin at ipaglaban. Hindi sa isang taong basta ka nalang bibitawan o iiwan. Mr.
Mr. Romantico. Mr. Romantico, sobrang nasaktan si Shomara sa paghihiwalay nila ni Ruel. Masakit dahil ipinagpalit siya sa ambisyon nito sa politika. Nakakalungkot na makita ang taong mahal ko sa ganong sitwasyon. Pero wala akong magawa sapagkat alam kong hindi naman ako ang sagot. Dahil nararamdaman kong mahal pa rin niya ang lalaking nang iwan sa kanya. Shomara, sandali. Ruel, anong kinagawa mo dito? Baka machismis ka na naman. Wala! Kumusta ka na? Heto, bumalik na ako sa dati kong trabaho. Happy? I'm sorry kung hindi kita napanindigan. Okay lang yon, Ruel. Alam ko namang mas mahalaga sa yung kandidatura mo. Alam mo, ayos na rin naman na hiniwalayan mo ko. Kasi, na-realize ko na kayo mga politiko, puro lang kayo kaplastikan. Puro lang kayo pangako. Puro lang kayo manggagamit. Well, at least, nalaman ko kaagad ang tunay mong pagkatao. Sa totoo lang, hindi ko kagustuhan yung ginawa ko. Bakit? Sino bang may gusto? Lolo mo? Eh kahit naman ano pang sabihin mo, I'm over you. Nakabangon na ako sa kasalanan ko. At yun ay ang minahal kita ng lubos. Goodbye, Ruel. Shomara. By the way, pakisabi lang sa lolo mo, hindi siya makakatikim ng boto mula sa akin. Dahil si Mayor Boborol ang iboboto kong gobernador. For a change. Goodbye, Governor. Good luck. Salamat, Nonoy, at sinamahan mo kong magsimba ngayon. Nakakagaan talaga ng pakiramdam kapag malakas ang pananampalataya mo sa Diyos. Mabuti naman at nakakabangon ka na. Dahil yun sa'yo, dinadamayan mo kasi ako sa lahat ng oras. Nonoy, sorry ah. Sorry? Para saan? Sorry kasi hindi ko pinansin noon ang pagmamahal mo sa akin. Alam mo, ngayon ko lang na-realize na busilak ang pag-ibig mo sa akin. Kung ako lang sana ang pinili mo noon, hindi ka sana masasaktan. Yun ang isa sa mga pagkakamali ko noon na itatama ko na ngayon. Nonoy, sana tanggapin mo rin ang pagmamahal ko sa'yo. Ibig bang sabihin yan? Tayo ng dalawa? Oo, tayo ng dalawa. At pinapangako ko, simula sa araw na ito, titigil na ako sa pag-i-escort girl at sa pag-GRO. Magbabagong buhay na ako. Huwag kang mag-alala. Kasama mo ako sa pagbabagong buhay mo. Sabay nating haharapin ang panibagong hamon sa buhay natin. Napakaswerte ko talaga, Nonoy. At nakilala kita. Nonoy, I love you. Mahal din kita, Shomara. Patay na si Shomara, Nonoy. Oo nga pala. Pinapangako ko sa iyo, magiging mabuti mo kong kasintahan. Hmm.
Mister Romantico. Mister Romantico, sa ngayon ay asawa ko na si Ann. Dalawang anak namin at masaya ang aming pamilya. Salamat sa Diyos. Umalis na kami sa dati naming probinsya at nakatira kami ngayon sa Romblon. Wala na akong mahihiling pa bukod siguro sa mahabang buhay para mahaba pa ang pagsasamahan namin ni Ann. Lubos na gumagalang, Nonoy. Sa gitna ng kagipitan, madalas tayo ay kumakapit sa patalim. Subalit, kapag nagkaroon tayo ng pagkakataon upang patunayan kaya nating harapin ang mga hamon at pagsubok ng pagiging matatag, tayo ay unti-unting nakakasilip ng sinag sa liwanag na siyang nagbibigay panibagong pag-asa at nagkakaroon tayo ng inspirasyon. Binabati kita, Nonoy, na sa pamamagitan mo ay may isa kang kaluluwang na hango mo sa lusak at nabigyan ng panibagong pagkakataon upang makapamuhay ng marangal. Hangad po ng palatuntunan ito na kayo ay makapagsimula ng isang panibagong buhay na inyong pagsasaluhan ni Ann tungo sa isang maaliwangas at magandang kinabukasan. Ang mga nagsiginap bilang Xiomara Chiquit Amor, Phil Cruz sa papel na Ruel, nakasama sina Rosana Villegas, Lionel Benamin, Alan Ortega, soundman Jerry Mucha, sa musika ni Boboy Salonga, technician Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang inyong napakinggan ay mula sa panulat ni Krishna Senga, sa direksyon ni Luz Fernandez. Mga kaibigan, muli ko po kayong inaanyayang abangan ang susunod na namang magandang kasaysayan ng pag-ibig na aming itatampok sa ating palatuntunan. Hanggang sa muli, ako po ang inyong Mr. Romantico.